Ito ang COVID. Ano ang COVID mo?
Sabihin para pala tayo gibitin. Yung kalungkutan mo sakit yung gamutin. Mahal mo ba ako madalas yung Nakakulo na yung kanina yung niyalas, Bek. Baka siguro Abe. Tingi-tingi. Kailan Tingi-tingi. Ako na umiwas. Mas gusto ko ay pera para mas lalo tumitas. Masakit mo sa akin napakawalan ka. Mas mabuti na to tayo sa matatang ka. Kung kailan ako magtinigaw, magdamag ka raw umiinom. Masakit mo sa akin napakawalan ka. Mas mabuti na to tayo sa matatang ka. Kung kailan ako magtinigaw, magdamag. Nakakapatalo na tayo mga laban natin. Ulit. Walang kasabigay kayo. Okay.